Naintriga ako sa amoy nito guys, kaya napabili ako ng wala sa oras. Isang Filipino vlogger ang bumili nito. Kaya nakita ko sa vlog niya na ito yung binili niya. So, itatry ko kung ano ba talaga ang amoy nito. So, let's try and hold. Welcome back to my channel. This is Simply Dims HK. So mag-quick haul tayo guys. Actually napadaan lang ako sa store na to kasi nagmamarket ako. So ayun, napadaan at napabili na rin. So guys, quick haul lang po ito. I bought a eau de toilette na Indian Night Jasmine. Yun, tinry ko sa shop. Mabango naman siya. So, i-open lang natin. This is from the Body Shop, guys. Itong product na to is originally from Brington, UK. Yan po. At ito po ay 100% vegan. So, ito po. Marami silang iba-ibang product. Ayan. Bubuksan lang natin. Ang bango niya, guys. So, if you want to try some of their fragrance there, you can check out to their shops. Kung meron kayong The Body Shops dyan sa inyong mga place, pwede nyong i-try ito. Puntahan nyo doon sa ano. Kasi ang bango niya talaga, guys. Yan siya. Napadaan lang sana ako guys. Kasi nga, magmamarket ako. And then now, ayun, napabili tuloy. Maganda naman yung lalagyanan niya. At ang bango niya. Oops. Yan. Ito po yung pangalan niya. Indian Night Jasmine. At meron pong isa pa kasi meron silang 10% discount. So meron din akong nabiling isa, hindi ko alam kung nakikita niyo ng clear. This is also a 100% vegan. So hindi nila to tinry sa or tinest sa mga animals. So try natin buksan. Mabango din to siya guys. Kasi tinry ko ito kanina sa shop nila. Nag 10% discount kasi sila sa iba nilang items kaya napabili na lang ako. Ito yung lalagyanan niya. Ano to siya? 30 ml. Yan. Ang bango niya talaga guys. Ano siya? Ito naman ay floral scent. Yan. At since na member na ako dun sa ano nila, sa kanilang shop, so meron akong free na ano, maliit lang siya na hand cream. Almond milk and honey. Ayan. And that's it for today's video guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang ating quick haul from the Body Shop. And sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell po para ma-update po kayo sa aking mga future vlogs. Sana nagustuhan niyo po ang aking quick haul for today. Thank you for watching guys. See ya in my next vlog.